pan nama siya pa Isus, ang siya pa Isus kat pianto dyan amin dyan anato at naging disciples, dira. Pianto dyan mabili ng pastorot to ni Ulay, si Biag siya. At kapit tayo pan on dyan panasya la, si Nimanatim po. Pero na po Isus dyan say bawat believer kat man asot relationship siya sa nanskato. Say goal ni amin dyan believer kata relationship siya sa nanskato kat man asol pa man asol so nanskato ikatod makompleton na isot ng pasyen no timpon kainan tayo ni ikatod ika na mahabang ni man kata talagang man asol tayo pagkahan ba sa nanskato at skato ipian tayo mapasamak so say basis tayo kasi Psalms chapter 35 verses 11 to verse 18. Tapos Luke chapter 2 verses 41 to 52, Numbers chapter 7 verse 66, Ikalod chapter 9 verse 14. So medyo siya kalilay talakay tayo dyan. At talon to i-basis tayo dyan. Si Apo Jesus mismo, si Moses, tan si David. Medyo na dyan at na-isot relationship sa Naposyos, man-asot relationship sa Naposyos. Tawanan tayo no kasano mo dyan na panasopay no kasano nga umasidig ti relationship tayo kaniya ko Diyos at amin lagi tayo kat pagbasaran tayo ti inaramid David da Moses kani niya pa Jesus ta iso lang mismo kat adat ti inaramid da no apay nga may baga nga iso da kat umasasidig ti relationship da kaniya ko Diyos. Dagi ta kasapulan tapno masidig pa iti relasyon tayo kanya kon Dios ket umuna na unay iti Psalms 35 verses 11 to verse 18 si David kangdoon tayo. Namsabay dyan na on dokito jay kata nun ta once ako iso si dugong kata kuan na ni ako iso sus karay sunod tayo disciples toy sabay dyan tayo nato irapan toy you can do no mas dagdag din jupay mas berbalik sa imo tanika no you can do greater things than what I have done panin na Papa Jesus sunod tayo disciples to panipan na pa Isus sunod ta disciples to mas dagan jupay mas berbalik isa isang tanika nakas ano dyan dagan tayo radya dyan na panipan na pa Jesus si impandagana na po Isus ni siya hal dyan na kaskasyaw si dubong tapos o tayo pangiproclaim to ni Moses na po Isus kata siya sang kaatihan dyan kawa siya to dubong kata siya hal din ka to nakasano dyan siya din ka to kabul ni close relationship to sa God the Father at akan si David no apay nga may kwan no apay nga sikato kata kanayon dyan ang sopto na po Isus kabul ni close relationship to sa na po Isus. Angkin sa Moses, napay nga kwento si katoy may ganan kat sa kayong friend na naposyos si Moses kaputa close relationship to so na naposyos. At haman pera naposyos din mapasamak mo sa skato bawat sa tan sa skato pera naposyos din close relationship tayo sa skato. Close kay pamsili. Say number 1 si lolokat si pupong baba kan si pupudno. Si David kata sinuduhat siya so na naposyos ni Ulay tapos siya pong babay dyan unsot na naposyos ang kana waray nang basolan to dyan kan mata balik basol no ang taan kahotan siya pong babay dyan unsot na naposyos naman tapos talagang honest si kato ay siya kaya mo basan tayo ng kaiman Psalms 35 verses 11 to verse 18 mabilin waray man basa suns kayo. Malicious witnesses rise up. They ask me of things that I do not know. They repay me evil for good. My soul is bereft. But I, when they were sick, I wore sackcloth. I afflicted myself with fasting. I prayed with head bowed on my chest. I went about as though I grieved for my friend or my brother, as one who laments his mother. I bowed down in mourning. But at my stumbling, they rejoiced and gathered. They gathered together against me. Wretches whom I did not know tore at me without ceasing. Like profane mockers at a feast, they gnash at me with their teeth. How long, O Lord, will you look on? Rescue me from their destruction, my precious life from lions.
I will thank you in the great congregation. In the mighty throne, I will praise you. So nice po tayo. Then in declare ng David siya at nga tunga ta iray input no ng ima David so na nakusyos sa sakit tayo jay say number 1 at dagiti common contract ko na verse 12 verse 15 and verse 16 di ba wala ko tayo patoy talagang naulong era at tayo say kontraan siya tapos grabe dyan naging ang salsing dyan mga kontrasons ka. So pinto nasa lang kata ikuan na nakusyos ang ikuan ng David so na nakusyos siya hajay era Haji Ray, talagang mga kani dismaya si biyag ko. Siya ang mga braso ng sikat ni Ulay. Tapos singan sulta era man bungat pa siya son sikat. Anto na maptang idikat son sigara. At apa nga ngaawa isubalit siya son sikat. At Haji Ray ang mga kani paiso ngayon ni dismaya si biyag tayo mamingsan. So ta era pressure si outside son sikat jo. Yeah. Wala iray pan siya so ta iraban banag dyan na naaraw isya hato sa sons ka jo antil mayat ipasing tayo sons ka maminsan pantawag so ta input mo to sa na prosyos wala ipan siya kararag dyan na singan kontra ngay so ni kalaban dyan pa tayo prosyos na maminsan numubling ko makat akalan mo ira singan hamangay lamhotan ngay mala dyan singan prayer ngay si Psalms ira aligan pero asa din dyan na sa idak na to talagang maan siya ira ko takalaban to nang pan-ibuhos gayam idak na to hutan gayam ni Psalms ya isang Psalms isang ako no mabasa ito ni Psalms kung wala ira ngay prayer dyan singan na pan-ikararag ikasisyan ni kalaban siya singan pan-ikararag haman haman dyan mapasama nang sotan yung gayam ira pan-ibuhos kadagdag na raso na naposyos dyan sikat yung pira naposyos yung mapasama dyan maging honest kito siya kadag na tayo tapos no anis kiton pa siya sidak na tayo hanggang singon sakit jendak na tayo kat sa pasyos at amat udya so nan skada jo sikat hindi ka to so nan David so no mayo dahat si Bible verse 18 panto siya among the assembly among si congregation kat man price sa so nan pasyos so no asan jo no first prayer to ale kat singan pa prayer ay ngadto na mahaman ire kalaban to ngadto amal ire mo kontrasan sikat nung inbuhos to gaya raman at si verse 18 niman I will praise God nahaman yaman so lang na pasyos so siya pasyos kat man ugda si biyag sa isahay pa yun makasan tayo dyan na inbuhos to sana na pasyos kat dagit saan na naitad ginawat na sa ito tayo na maminsan kung tayo prayers tayo dyan sumbatan sa sumbatan na pasyos at mango pagtuinahan so tayo prayer tayo nakamamati ngayon ta kung sa naman dyan na amin nakararag tayo dyan believe at kasumbatin na naposyos sa sumbato at mango kata makasyaw mo aligod para sa kamitan isang magkakayahan haman maminsan kung saan kaninin sa kamitan agore ka tayo kung saan itan takasapulan mo siya mintindihan itong siya iman at so David siya, verse 13 and verse 17, apa na ako takararag ko, singan naiulim mo sa nung sika. Kung naiulim mo sa sika, singan sito ng banbanagan. So, in-bumos ko sa nang apasyos sotan. So, ano mga misagot mabading ikwan tayo sa apasyos. Apasyos na ngato'y planong sa sika, apa nga pagmanahan niya dyan na kasyaw ko, singan haman ira. So, mabading tayo ikwan sa nang apasyos. Tap haji ira, pan ituro na naposyos kung tayo kasya tayo pat halibig panmaptangan tayo. Wala reason dyan kahit tulog na naposyos, wala pan siya ay magdagingwanda naman. Intulog na naposyos, mga nga say maasyal kito. Kas malikan, wala tayo dyan sa haibanag. Dyan singan kito kami din na piyan tayo magusya sa skata dyan. At inahan na naposyos, siya kaunoran, kito man bubawi. Yan, apa yung kisaw tayo iman. Aligod si Aya, guman. Maray time dyan, kaksawan tayo dyan pa tayo. Aposyos pihan ko ihay. No pa gumayahan aposyos gabot na kita mami dit panto tingaron sa ito andahan. So inahan to masasabi asik kayang kayman. Kaya aligod so haman. So sa aposyos kata tokapan pa sa siya ay talagang na sa David patan pa sa siya ay talagang imbuhos to so na aposyos ang sa tera agnay ahan dyan kin siya to. So na naprosyos. So taira mong kontrasan siya to kat inpan paso na naprosyos. Sa kaya yung kalikatan ngayon dyan na mong kontrasan siya to kat kaya tayo dyan patay believer mamingsan.
At bahas ka rin mga kan ni dismaya, sibiyag tayo, minsan. Wari ingkwan siya pantapsun sa kadadyo o no dingka radyo na kontrasun sa kadadyo sa kadismaya haji na imbuhos to sa nakosyos at pila nakosyos dyan mo to dangkit o nakasanon makigil kito si haji era dyan kun siya way tapos bigitisan nga naitan nga ginawa na kata imbuhos to sa nakosyos at may kadyo bigiti nagkurangan na no failures yay alibin sa tanan baso lang to failures. Di ba wala siya halap plano tayo, siya rin plans tayo, sibiyag tayo dyan, at kinangkamaptang. At tayo naabot, inakutan dyan plano tayo, wala failures tayo dyan tayo din ka. At sa tantat, nga tayo, ano itong paliyay, at nagmayat iya dyan plano. Kas pangarigan, sikata dyan at siya kata, nagplano kayo ngayon dyan na wala fellowship tayo, siya sa kayo dyan dugad. Nung tapsaypian tayo, kat man witness kayo na dyan si man. Nung pag itong paliman dyan plano tayo, kung din sa kadyan mga kanidismaya. So, sa kadyan tayo, nato yung nag itong paliyay, nagmayat dyan plano. Naling naman mga, wala plans tayo dyan, piyan tayo, madagatapian tayo dyan, bas dyan si Aposyos, mayat sa pangkyo tayo, mayat sa tanisya tayo, nantong parato ka, itong failure. Nan-fail kito, nung kandyan plano, kata, patadyan na ibuhos mo plans sa Aposyos. So, hindi ka ng David. So tadi ka ng David, mapay nga imbuhos to iray umontrasons ka to, mapay nga imbuhos to iray sa agnayahan sa siyaw to, kota ira non-fail lang to, sibiyag to, kata amoy pasas talagang, so ta relationship to sa napasyos kata na iso. Singa san ama dyan talagang hindi kaimamot ni anak to sa tatang to, naman. At si kaunoran, ang ganahaman iray halakdak na ito imbuhos to sa napasyos kata siya kaunoran pada verse 18 kata in praise to sa napasyos. Ito yung verse 18. Ito verse 18. I will give you thanks in the great assembly. In the great assembly, among throngs of people, I will praise you. So, nasa siya results ya, result ni buhos, pangibuhos ni kalakdak na sa napasyos, siya kaunoran kata man praise na lang sa napasyos. So, nasa sa ngayon, so pakitagtabal tayo sa napasyos ngayon, sinun sa tasan ka dyan pasiya ngayon dyan na ansiya kayo mamot, siya kaunoran kung sa muday kata imdam. No, haji tayo kapakihadwa sa napasyos, talagang usok pasiya. Tan manong pay example manong yanas non tan patoy may tono say kay tayo sa napasyos tan siya pa siya ngay dyan musliman sa ship sing sa tanas din on singit. So haman piya napasyos dyan nay so dyan pakihadwa sa nanskado. May kan ba si Luke chapter 2 verse 41 and verse 52. Si Psalms, nasa tayo example ng David. At may ba example mo na napay sa Kristo mismo. Luke chapter 2, verse 41 to 52. Waray man basang niya. Luke chapter 2 verses 41 to 52. Now his parents went to Jerusalem every year at the feast of the Passover, and when he was 12 years old, they went up according to custom. And when the feast was ended, as they were returning, the boy Jesus stayed behind in Jerusalem. His parents did not know it. But supposing him to be in the group, they went a day's journey. But then they began to search for him among their relatives and acquaintances. And when they did not find him, they returned to Jerusalem, searching for him. After 3 days, they found him in the temple, sitting among the teachers, listening to them and asking them questions. And all who heard him were amazed at his understandings and his answers. And when his parents saw him, they were astonished.
And his mother said to him, Son, why have you treated us so? Behold, your father and I have been searching for you in great distress. And he said to them, Why were you looking for me? Did you not know that I must be in my father's house? And they did not understand the saying that he spoke to them. And he went down with them and came to Nazareth and was submissive to them. And his mother treasured up all these things in her heart. And Jesus increased his wisdom and stature and in favor with God and man. Si verse 47 masas Diyos at siya pa isos tatadayin ang kina-utik pera. Si verse 52 ang tawag so kinadayin to at nani-increase. Siya na syuman, kinadayin to. At noasan tayo dyan, may pagkop ni wisdom yay. Sa makaasok relationship tayo sa napasyos at kasapulan dyan siluduhat kito, si papumbaba kito, tan si pupudno kito, so nani mapasyos. May kadba, basta po dyan pabadig tayo so the wisdom dyan na napasyos, so nsi kata jo. Padakalan, pan-grow, sa pan-grow mo to wisdom dyan na napasyos, nsi kata jo. Sa wisdom, kata, isang in matching po dyan kata, laing ngayon niya po Diyos, wisdom yay. So tadaing dyan, dapod to, apil pa siya, si wisdom dyan, inahanan na po siya. So tadaing nito, kata, sa ilas ng Diyos, sa punteriya to ni Ulay, kat so na material na panbiyag, sa materialistic dyan life, daing nito, so kato punteriya to ni Ulay. Nam apil na pa siya, so wisdom dyan, inahanan na po siya, so nang tayo to, ang dalaw i-believer, apil pa siya. So wisdom dyan nila na po siya, so kata jo kata siya hal isakop to. Just kata yung nantay yung dyan. No apay nga nan grow wisdom na po isos, kas ano nato hindi ka to. No apay nga man grow kanadaing na po isos. Nato nga tayo hindi ka na po isos mo. Sa number 1, kilain kat magapo iti panagdengeg. Si verse 46. Under kan verse 46. Pakibasa mo 3 days later, they finally discovered him in the temple, sitting among the religious teachers, listening to them and asking questions. Nato hindi ka na po isos, nung ta simple, nung tatang tananan to, akas to, si templo, mantot na, so nung tayo teachers of the law, tapos man questions so nung sikara. Hasgam sort of, kayo manamnam ng ating soran niya Ididimaw siya pa isos tan si Joseph and Mary dyan in pananang tatang po si Dugong. Ididimaw Jerusalem, dito na ulira, nas pa nga siya pa isos si templo. At imakal gasod Mary and si Joseph, dyan ang siya sinsinduwi, ang siya sa pa isos dyan kahit siya. Anak siya dyan mismo. Kata ang siya sinsindu, ang siya na imatunan. I-insist ang siya ta anak siya. Bumilin ka ni anak siya. Agak sa mga, one day, dyan, asan siya may anak, ang siya kwa isos dyan kahit siya. Tapos, 3 days later, spento na sa dyan, tandun ako dyan, inanap siya, it's simple. So, tsaka kamanuran, simple siya si templo, dyan si templo, inunan siya dyan na siya kwa isos tata, kamantot tatunang. May kaikwan, irunon tayo teachers of the law. Tan, man question sa sigara. Haji gaya sa hajin pasing say man-grow kita. No, kita mamasig niya sa miulay, no man, ang tayo tanang itong explanation, ito yung isang nagkaanto tayo dyan masyuman. Tasay unanang, say ununong, so taanto tayo dyan tayo kay Hokwan. Pagbaya asyo mo ta kay explanation dyan, wisdom dyan, in reveal mo na naprosyoso na isyon mo. Wala yung kuwan ng Isaac Newton. Sige, mas ang tayo sa sikat mo. Panto ay finding intelligence is better spotted when analyzing the questions asked rather than the answers given. Malaman ako, no? Mas kono dyan na maasas mo itinadaing si pan-analyze, pamainbin the questions, isa sa tasong ba't dyan may kuwan.
Gusto nga, haji mo naasas siya sa na napoy Isus, dito ha, i-question ni kulay sa mga teachers of the law. Yung tanahan to sa teachers of the law, talagang sunod-sunod to ira. Talagang, unan to. Yung talagang say, amtahan siya pa siya. Nasa tayo siya, akas to siya po Isus ha, tapos to, grow in stature, magbadag physical background to, tapos nag-grow by wisdom to. At say, nag-grow ang wisdom doon sa kay pantat nang. So, important din kasi pantat nang. Waray naibang nga siya parables dyan foolish kung sa totoo dyan na manungbat siya gusto ito ninita na nga ni question. Pwede mo naman, indak siyang palang i-question si mansungbat din siya gusto. Isay pa naman niya at mas sumasas mo i-kindaing no, i-analyze mo yung question. Isay pa sumbatan mo siya gusto na mas pangarigan. Sa mekad ba, ilaing kat mangitunda iti panagbiag na simple. Ano mangito siyong si panbiag na simple at say simple means right living. Say dahil kat mangito siyong si panbiag dyan hosto. Nung ito impasas na pa Isus si verse 49. Nung tayo inudop mala na pa Isus, inudop siya si Apo Isus mala, inudop ng Joseph ng Mary sa nakaliran kanan siya, Nazareth. Pagsaman doon pag verse 49, kata, amin dyan ikwan ng parents to, nan-obey siya to. So, amin so ta, inasyal to, in panbiyag to, si whole life to. Yeah, akas to. Nobay man tayo, it's kind of shoes na mo iso nga ito kadagin min. Nang asan tayo dyan kata, akas to, tata in panbiyag to. So tayo ra, inasyal to. So haman yung wisdom. Sa wisdom kata, aling knowledge mo nga, ito yung panbiyag, in panbiyag to. So nga, right living. Akas ubing, naging obedience nga to, si parents to. Skata dyan mo dyan anak na nakusyos, maging obedient ka to kung mga uso na nakusyos. Ipasas tayo, skata dyan kata, anong palso ng skato. Si verse 51. So verse 49 yan. Tapos, nung balik man na si Apo Isus, dyan na war man non-minister man na si Apo Isus, nagbisita nga si kadanan Mary tan si Martha. At nung tadi mo, kadanan Mary tan si Martha, nga din ka, na ni Mary, dyan in-appreciate pa siya na Apo Isus. Nantanan, yeah, nantanan. Simple, dyan, ito na nga ito, nung ato, kaya na Apo Isus, ito asun siya ito. No, si Martha, kata, kamakam. Talagang, piyanto naman dyan na sarabuan pa siya si Apo Isus. Iso nga, kamakam ni Makan, sa isang ito sa nibisita to. Nasa tayo dyan, mas na-appreciate na Apo Isus, so kapantot na Mary, ito to. Ang yung pagpapinin na Apo Isus, yung usot pangkamakam na Apo Isus, sa in para na Apo Isus, yung alimang mayat, so ng Martha, at sa tag-complain to. Nanday ko yung panso na langit, dyan po lang sa siya, dyan kamakam ni Makan. So, tangi man. In pa na Apo Isus, yung alimang makang dyan, din ka ng Martha. Nasa tayo dyan, sa kapan kaasas na Apo Isus, dyan dapat punuran tayo sa to sa tadaing dyan mantok ng manbiyag na simple kan mantok ng ni piano na Apo Isus dito. At sa nakado, tilayin kat may pakita iti biyag full life. Ayaw tayo yung papuntakay dyan na panungpal, yung panungpal na Apo Isus, sunod tayo ng disciples, yung panungpal na Apo Isus, sunod tayo yung panang parents to, yung panang Apo Isus na parents to. Tapos kilaing kata masapol dumakal. Masapol dyan masyuman, si verse 52. Naningas description ngayon ni Apo Isus, si Asunto, si 1 Samuel chapter 2 verse 26, sunod Samuel. Di ba nung tayo, ilaw mo ng Hana, si Samuel, si kada ng priest Eli, kata sa to, magbalig mo si
mambadig si Samuel, si wisdom. Yan ang anak pa siya. Diyan yung sa Paisos, sa anak, man grow si wisdom. So kasapulan dyan man grow mo wisdom tayo. Tag-una lang. So kasapulan tayo dyan na asyuman so ta inahan na pa siya sundayin tayo. Alimin na asyuman, pabadig. Alimin matang mo tayo dyan asyuman, pabadig so tan. So inahan na pa siya dyan daing sa nanskata dyan, pabadig tayo hotan. Pabadig tayo sa pan-grow. No, man grow wisdom din nila na pa siya sa nanskata dyan, so relationship tayo sa nanskata man supay sa nanskata. So takadapoy ni wisdom dan kayahan na po siya sa pagdapod sa ito. So may iyak na tayong tempo dyan manasyal ni Santo ni Kanayon sa masyuman, sa mas umbabigpay so tayo kapang ang tapay sa skaro. Noon ta parang ni matatan tananan to si Joseph na Mary ay iya ka diyan siya na to nang iya ka jay ang bayang paiin ang napira nato man na Paisos sa pan ko kat enjoy amta ay masapula man iyanak sibali ng amak namaje kat ginabatan ngay ng ima Joseph na Mary ang siya inabatan iya say kapan ni pasas na Paisos siya kat amta to ay so ta kasok ni to pakihadba sa na Paisos kat sikatoy kapatkan sibiyag to. So kaasop ni kapakihadba so nan God the Father kat sikatoy kapatkan sa sikato tapos sikatoy ay foundation ni right living to. Katoy foundation ni right living. Ano naman tayo so closeness ni relationship tayo sa nan Apostles kat sikatoy ay foundation ni right living siya ni Pastor Tanbiyag. Salamat at inpandiyan siya ito na Apostles. Inpandiyan na Apostles si Holy Spirit sa nang skada Jo. At ni man mabuli na bagan tayo sa Apostles ni Abba Father. Mabuli mo na so Abba Father kaya dyan na invite mo dyan kata sige so tatang so bagan sa Apostles tatalo niya kato ay tatang antay awal tayo sa tatang tayo mabuli niya awal tayo mo sa Apostles. Wari anak na dyan pan-pray, panto ko na papagad, panto ko na may tuman mo. Talagang pag-ipasas kasop ni ito kapag ikagbaso na Apostles mo, ito kapag ibagi sa Apostles. At agbayso, ito pa nang tanan yan sa Holy Spirit ang skata Jo, kata war may relationship tayo sa Apostles at no mas so pa tayo pakikagbaso na Apostles kat mabili tayo nabagan skata ni Abba Father. At may addo, ikan ti tiempo, ti panakisao, kan panagdangan. Sa Moses mo chapter 7, verse 66, ikaw chapter 9, ikaw verse 14. Akan tayo basahan niyo ito pa, Jun Shohei, nama, haji sa story nung di mau si Moses dyan ang kitabtabas sa Apostles, at nung intabtabas ng Apostles, dyan dengan siya tabernacle, at siya liray communication ng Apostles ng Moses yay. Iso nga, gimaw ni 40 days, dyan nagtabtabtagan si Apostles ng si Moses. At siya liray yung kwanto. At impanan na Apostles ng Moses, ipiyanto ni Kwan, at ipan mo ng Moses, sunod tayo totoo, sa taminsahin ng Apostles. Basan tayo verse 89. When Moses entered the tent of meeting to speak with the Lord, he heard the voice speaking to him from between the two cherubim above the atonement cover on the ark of the covenant law. In the way the Lord spoke to him. In chapter 8 verse 1, the Lord said to Moses. Nasan tayo kata si Apostles 8 nang asalso ng Moses. So sabay niya nang asal si Moses, siya rin yung pala na Apostles ng skato. Waray pa tayo sure two-way communication between God and between Moses, between God and Moses. Waray tagtagal siya. Haji ipiyan na Apostles dyan na para sa ni anak to, para sa ni disciples to, dyan hanayon dyan waray two-way communication siya to na Apostles. Alam mo mga dyan na mang show ito ni Olay ni Polong na Apostles, buti nga
Takman-takil kito mo, dyan ito na nga, nung ating piano na kusyon sa ni Patsons Karajo, at i-isal to dyan na pahamtan tayo ni Ikwanto. Wala lang timpo dyan na manasal kito, nung wala mga timpo dyan, mantatnan kito. Pwede po dyan na ibuhos tayo, hindi ka ng David, ibuhos tayo sa tayo, ikwan tayo sa nanaposyos. May timpo mo dyan, ito na nga tayo ng ating ikwan na posyos sa kata dyan, manipod sa isal to. So wala time dyan na unsa siyang kitunin, kung to stand still, and then listen. Para na posyos. Pwede timpo dyan, dapat unta ng kitunin, at mantas ng kitungon, at piyan na posyos sa ikwan sa kata dyan. Si Moses kata gusto po dyan, andaw si tent of meeting. Makisaw kanya po Diyos. Ngam tayo kata, kat oray sa dinuman at lugar, mabalin tayo kasao niya po Diyos. Oray mabasa ni Romans chapter 8 verse 15 katong verse 17. Chapter 15 katong verse 17 na. So Moses kat di mao si tent of meeting, say makitagtabal sa na po Diyos. Dan sa kadadyo, mabilin makitagtabal kito, dan performing tempo, performing oras. So mas mayat, i-time tayo, the same time ng Moses. Romans 8:15 to 17. So you have not received a spirit that makes you fearful slaves. Instead, you received God's Spirit when He adopted you as His own dear children. Now we call Him Abba Father. For His Spirit joins with our spirit to affirm that we are God's children. And since we are His children, we are His heirs. In fact, together with Christ, we are heirs of God's glory. But if we are to share His glory, we must also share His suffering. So may impasin to, inadapt siya ito akasisan. Kaman man tinakibi siya ito sa mablik ito ang anak to, kung talagang anak siya ito. At sa she tayo pa pang sas dyan sa jo no tagibi singan mas na isot ta mismo na anak. Nang ansigayam, she dintag no tagibi talagang ingas to, puta anak not lang dyan depo sa litatang tananan. So no na-adapt ka talagang agi nga Kristo ng teraman. Ingos no, in-adapt siya ito na naposyos, talagang anak siya ito man na naposyos, kabunso ng Jesus Christ. At sa ikwanto, in panienso, tusons ka tayo Holy Spirit, at mabudin pa dyan, pag tayo tatang tayo mga sabo Diyos ma. Talagang in kwanto Spirit tayo, at sa mabudin, makitagtabal kayo sa na naposyos mo dyan diretso. So nga say mamapang siya ay anak siya ito na pasyos, mabulin makitbal kayo sa skato. At niman, mabulin makitbal kayo sa skato, siya conformin dugad, conformin tempo, aliman apat si tent of meeting. Yung si mga hutan tayo dyan. At mayat pa siya. Si chapter 9 verse 1 verse 15, mas Paul dyan na honoran ng Moses sa taikwan na napasyos. Diba no? Ito, haji ipsing mo sa nung taira, haji ipan mo sa nung taira Israelites, haji magin siya. Talagang mas pula ko, no rin sin husto ko, tapos yung siya, magin siya dyan tabernacle, no, haji nabilang. Talagang, no, mananto ipan na napasyos, mas pula honoran ng Moses dyan husto. So masapol mo surotan ni Moses, ibagan niya po Diyos. Masapol mo nga surotan tayo, ibagan niya po Diyos, kada tayo manipulitis sa sauna. Mga tayo panapasyos mo sa to, meron mga honoran tayo. Diyan nga sa ka ng Moses. Don't pinsak ng questions, si chapter 9 verse 8, 9 verse 7. Nang questions nga yung Israelites. Noong amta ng Moses isungbat ko, may atiding ka to ngay, no man. Ang tusog ba lang siya, gusto alimon ka sudos dyan yung kwanto ay sungbat. Nang wala hindi ka to, yung kwanto naman, chapter 9 verse 8. Kwanto ay, Moses answered them, "Wait until I find out what the Lord commands concerning you." Panan Moses naman eh, patakil kayo nin. Ikatod sa pulang ko, nung antoy kuha na pasyos para sa kayo. Nung antoy ibilin na pasyos para sa kayo. Aling naman, nandara sulus dyan ikwanto ay, ate haji dagin dyan, sa kaninin. Musa po dyan, ang tangko nung antoy kuha na pasyos para sa kayo. Pero nasa ng tata, piyan na pasyos dyan na, alin mo kita man agad si bawat decisions tayo, si life tayo, ang kita man agad.
tanong man agad kito si decisions tayo, mamang kamali kito. Pwede si pangasawa, pwede si conforming dagan, kito man agad si decisions tayo. Masapod. Wari time dyan itap-dabal tayo sa naposyos. Naposyos. Haji piyan pa dagan din. Haji nga tayo piyan mo, dyan dagan ko. Sige naman. Wari time dyan. Wari span. May pan-meditate, nam pasiya, nung ato piyan naposyos dyan, itoro sa skada dyan. So, panumanan mo says, wait until I find out what the Lord commands concerning you. So, kasi magtang example dyan yung pasas ni Moses naman. Aligon managag. Si Moses kat si Katapan said, most humble person in the world. Malipod doon tanda in katuniman mo. Malaksit sa na pa Jesus. Si Katapan humble dyan to. Ang tato ngay poston pasin, si paki-relate to sa nanakosyon. Si mention man angkan na bimungat si Katapan. Wari time dyan na imbis nga ipasas to ikase na naposyos ng tera Israelites bimo at siya ko si Kato apa yung mataingat na naposyos most humble person sa Moses pa lang kapot ang tato dyan man suskid siya pa na naposyos ng Kato naasya to iman si Biyag to Mayat mo nga ikan, ikundaway nga adalan manipod ti sa sauna niya ko Diyos kat ikaralag noan niya tinasya nga aramidin. So man ikaralag mo nga ito maptang dyan decisions. So nga mayat no, sumardang tayo, biit, pag kabisi tayo, kat agdamag tayo, ba't iti ibagan niya ko Diyos kada tayo. Mayat mo, ganyan ito, sasya ito, mantakil ito, mga kayo pa na persuasions ka dito. Asya lang tayo, malipod si Sulto, ito, right decisions dyan, imagine tayo. Sa mas unso pa'y kaya hadba tayo sa nakwasyon, masakol nga si Lulukat, si Popong Baba, kan si Pupudno, tayo kanya po Diyos. Sa kato'y primero dyan na example dyan ipasas ng Davidson sa Karajo. So mayat no honest ito, so na naposyos, siya dyan kadagdag na tayo. Maging honest ito, so nis ka to. Given no sa kanyang honest isa na sa isang kat mas closer relationship siya. So no sa kanyang honest ka to, so na naposyos, mas manusupay, tehad ba tayo sa nis ka to. Sa imakad ba, dyan pasin sa'yo, manusupay tayo pakihad ba sa nis ka to, basta po dyan, kasan, unbalig wisdom. So, nandiyan ka job. So, nga, agdungag tayo, agbiag tayo, asipupudno, agtungpal tayo, kan padakalan tayo, tilaing nga, hindi niya po Diyos pada tayo. So, midala dyan, example ng Jesus Christ din, ipasas to, akas to. Siya po Jesus kata, waray authority to, ang anak akas to, shoes pa lang, sika to. Nam akas to, nagbiag si Kato, dyan nantanang sa nantanang, may itoro ni Shumson si Kato. Tapos nagbiag si Kato, dyan si Pupudno. Tapos si Kato kata, nan-obey si Kato, si parents to. Nan-obey si Kato, si Lo, dyan naisulat si Biblia. Tapos impabadag to, tadain dyan inahan na po siya si Kato. Kasapulan tayong i-redsay. Tapos ikan tayo matitimpo, di pa nagdungan. Diyan ito ipasas ng Moses siya. Itanang tayo pa na pasyos, sa pa dyan ipuan sa sunong tayo Israelites. Timpo dyan ng tanang nin, sunong na pasyos, sa pa dyan ipuan itong mensahe sa sunong tayo Israelites mo. At salamat sa na pasyos, pa awaran ito ni relationship sa na pasyos. Awaran ka ito ni pakihadbas na na pasyos. Salamat ada gundaway tayo padakalan bilang ito yung relasyon. Padakalan relation tayo kanya po Diyos. So, minira dyan, sika ito map ng dyan example sa mas closer the relationship tayo sa mga. So, hatang ipangitikan tayo nin, asan tayo tuloy mo ni may pagkapuni, hajay mo lang, pagkapuni, pati hadba, so na naposyos, pa siya sa dyan na pasurot ng Kristo, at dapat manasot relationship siya. So, iska to. So, amin kito.
pasulot sa ito na po siya, mas closer pa ma. Mas on close kito pa ito na po siya.